Idinaan sa isang singing protest ng mga kabataan mula sa Youth for Nationalism and Democracy ang kanilang paggunita sa anibersaryo ng EDSA Revolution. Kanilang sigaw ang demilitarization sa loob ng mga state university, partikular sa University of the Philippines. Matatanda ang January 15, pinawalang bisa ng Department of National Defense ang 1989 UP-DND Accord. Ito ang kasunduan sa pagitan ng DND at ng Universidad ng Pilipinas na nagbabawal sa militar at pulisya na makapasok sa mga campus ng UP nang walang pahintulot sa administrasyon ng universidad. Sa kabila naman ng mga batikos na tinatanggap ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa estado ng demokrasya sa bansa, laman pa rin ang kanyang mensahe ang pagpapanatili ng demokrasya umano sa iba't ibang institusyon. Ayon naman kay Vice President Leni Robredo, pagkakaisa ang aral ng EDSA Revolution na susi rin upang mapagtagumpayan ang hamon ng pandemya. Para naman sa simbahang Katolika, hustisya ang pinakamainam na pundasyon para sa payapang bansa. Hiniling din ng simbahan ang pantay na trato sa bawat Pilipino. Ito raw ang paraan upang mapatunayang may dignidad ang kada individual. 35 taon na ang nagdaan mula nang maganap ang makasaysayang bloodless revolution. Ipinakita ng mga Pilipino sa buong mundo na sa pamamagitan ng pagkakaisa napatalsik ang diktador na si Pangulong Ferdinand Marcos. 2 dekada sa posisyon si Marcos at patong-patong umanong paglabag sa karapatang pantao ang naganap simula ng kanyang ideklara ang martial law noong 1972. Marami raw ang dumanas ng masahol na pagpapahirap mula sa mga sundalo. Marami rin umanong pinatay at mga bangkay na hindi na natagpuan. Kaya naman ang pagpapalit ng liderato higit 3 dekada ang lumipas ay simbolo ng demokrasya o malayang Pilipinas. Ang makasaysayang pagkilos na ito ang nagsisilbing sandalan at inspirasyon pa rin ng mga Pilipinong patuloy na umaasa ng pagbabago sa kalagayan ng lipunan. Rainiel Pawid, CLTV News.